morning mga paps. Isa-sound check natin ngayon itong dalawang businang ito kasi magpapalit ako ng busina sa aking motor. So, bago ko ikabit, itetest ko muna kung alin mas maganda. Actually, expected ko na mas maganda ito kasi sa price pa lang magkaiba na siya. Pero yung ano niya, eto yung rating niya, halos pareho lang naman. Kaya, kung ang sound niya, halos pareho din naman. Ito na lang ang kukunin ko kasi mas mura. So, wala. Let's go! Test natin. So, unahin natin itong Mach-Horn para marinig natin kung saan sound dito. Wow! Ito ang ano niya, ang laman niya. Actually, alam ko, magkaibang tunog ng bawat isang ito. Isang bass at isang makinis. Makikilig ka. Uskunay ka doon. Makikilig. So, check natin. Wow! Akong nakikilig. So, ito yung Mas malakas. makusugan. Tama na. Mas malakas ito kaysa doon sa sa kapares niya. Gari na boss ang Then itong PIAA, i-test din natin. Yun na lang itong mura. Parang yung mura yung kukunin ko. Malakas adi. Ito yung PIA horn, nakasilip pa talaga siya. So ito, may plastic sa kabilaan. Tinatanggal ko. So sana ma-meet niyo yung expectation ko na mas maganda siya kaysa doon sa mas mura. Sa texture, magkaiba siya. Ito plastic, ito ewan, plastic din yata, pero mas matigas. So, eto na. Sound check na. So, sound check natin itong piyaya horn. Parang mas malakas itong piyaya. So, eto ang ikakabit ko mga paps. Masarap. Nakataob pala. So, ito talaga. So, ito ang ikakabit ko mga paps. PIAA. So, di ko na yan. Kapag nagkabit kayo ng mga ganitong uri ng busina mga paps, mas magandang wag nyong tatanggalin yung stock. Mas magandang working pa rin yung stock. Lagyan nyo na lang ng switch para pwede nyong i-off itong malakas ng busina. Kasi may mga lugar na nakakabulao din talaga naman gamitin itong malalakas na busina natin. Be considerate naman sa ibang mga tao. At saka actually, kung hindi ako nagkakamali, bawal talaga ito sa mga 2 wheels. Pero hindi rin natin masisisi yung mga kapatid nating nagmomotor na naglalagay nito kasi may mga lugar na kailangan din talaga natin ang malakas na busina para marinig tayo.
So, kung may mga lugar na nakakabulaw ito, may mga lugar din na kailangan din natin talaga ito. Yun ay sa opinion ko lang naman. So, ayan, naikabit na natin mga paps. I-sound check natin. Dito sa open tayo mag-sound check para mas rinig yung tunog niya.